Hi guys! So welcome back to my channel. So for this video guys is mag-cooking outdoor na naman tayo. So yung kululutuin natin or i-cook natin is itong small na isda, mga isda sa bato, at saka lagyan natin ng kamyas. Ayan. So gagawin natin is magpaksiw tayo with kamyas. Ayan. So yung gagawin natin is linisan natin yung isda first, di ba? Linisan ko talaga yan ng mabuti yung isda. So dito natin ilagay yung kamyas. Ayan. Kaka-harvest ko lang nito guys. Yan. Tapos itong isda. Ayan o. Ang daming isda. Ayan. Ang daming isda no. Ayun. Tugasan muna natin. Kunin mo natin yung mga himbis, tapos yung mga lamang loob. Ayan. Yan, yung mga lamang loob ng isda. Kailangan makunin talaga yung kanilang mga hasang, di ba? I-take out talaga yung mga hasang na yan. Yan. Very fresh po talaga. Ayan. So, ang tawag namin dito na isda guys is ito po ay nasa isda sa bato. Ang tawagin sa amin. Mga fish po talaga. Fish from the farm. Fish from the farm of the sea. Yan, natunok na po. Kailangan talaga guys na huwag natin kalimutan kunin yung mga kanilang himbis, yung tawag sa amin. Ito po yung himbis at saka yung mga lamang loob ng isda. Diba? Diba? Ako'y tao lang. Ayan. Kunin talaga yung mga himbis guys, no? Saka yung mga lamang loob. Ito ang mulmul. Tawag sa amin mulmul. Isda sa bato. Tawag sa amin ito. Mga isda sa bato. Diba? Ito yung isda na nasa stone. Fish of the stone. Ganito lang guys, malinis na isda. Very easy lang po talaga. Yan. Matagal po talaga siya linisan kasi mga maliliit yung isda. Mga maliliit yung isda, diba? Stunsi. Tuko. Tuko. Tuko, koko.
Sabi ng tuko guys. Tuko, ko. Pagdali diha. Kay udto na. Yani udto na. Easy lang. Yan. Kasi maliit lang siya. Madali lang siyang linisan. Yan. Ayan guys, so tapos na nating malinisan lahat ng isda. So, ang gawin natin is hugasan natin ulit. Iyan o. Awak lihat deh. So next, i-prepare natin yung ating tawag dito. Itong iba. Ayan. Slice lang natin ng pangalawa. Ayan. Divide into 2. Diba? Hindi lang. Tapos itong ating tawag dito. Yes, itong sibuyas at saka kamatis. Yan. Lagyan natin kasi ng kamatis para mas masarap, di ba? Yan. So next is yung sibuyas. Sibuyas Bombay. Ayan, so ready na yung mga ingredients natin. Kunin na natin yung kaldero. So, ayan guys, no? Ilagay na natin yung mga isda natin sa ating kaldero. Ayan. So, i-arrange po natin ng maayos, diba guys? Kailangan po talaga na i-arrange siya. Dahil pinaksiw po ito. Ayan. Pinaksiw na with kamyas or iba kung tawagin sa amin guys. So next natin yan is itong mga lamas yan. Meron tayong itong kamatis, tapos sibuyas yan, tapos itong kamyas yan. So next natin is lagyan natin ng asin. Ayan. Kunti lang yung asin. Budburan natin ng asin. No? Tapos ang ating
very organic na suka. Ayan o. Suka. Ayan. So yung tips ko sa inyo guys is lagyan natin ng konting tubig para hindi siya maasim. Ayan. So lagyan natin ng tubig. Ayan. Kunti lang. Tapos ilagay na natin sa ating saingan. Ayan o. Yung saingan natin. Wow. Ayan guys. So i-update ko kayo pag kumukulo na yan or maluto na yan o. Yan na po yung isdang bato pinaksiw with kamyas by Tips Mio. Ayan guys. So i-update ko kayo no pag kumukulo na yan. Kasi ready na po yan. Pag kumukulo na lang yung hinihintay natin, yan pinaksiw na isdas bato with kamyas or iba. Ayan. So ayan guys no, parang malapit ng kumukulo. Oh. Tingnan nyo. Ayan. Ayan, so guys, luto na yung pinaksiw natin na isda sa bato with kamyas. Ayan o. So tikman na natin. Yung sabaw lang yung tikman natin o. Ang aso. Ang sarap guys kasi ang asim, yung nagpaka-asim yung kamyas, tsaka perfect po talaga kasi yung paksiw is bidli po. Kaya ayan o. So maraming salamat guys sa panonood. Keep safe always po and God bless. Maraming salamat. Bye bye. Thank you for watching.